Di gua pakai di. Tambo kay ko di. One words di. Hi everyone! Welcome back to my channel. And for those who are new, please subscribe. So, we're making a new video. It is a food review na pod. So, I'm with my boyfriend. Ani man dyan ni siya. Basta, mga foods ang aking nire-review nakikijoin siya sa channel ko. Nakikijoin siya sa video. Basta foods. Pag makeup, ayaw niya. Yung ganun. So, yeah. This is a uyab-uyab video / food review. And yes, let's start! So, I have here a Sweetisan cheese tart. Cheese tart. Ayaw. Pagdali na. So, I will show you the flavors of this cheese tart. So, meron siyang blueberry, yung pure cheese, chocolates, tapos, ito cherry, I don't know, ano to, nakalimutan kong itanong. And, yes, yun lang yung available. So, let's start. Anong gusto mong unahin? Ako? Ikaw. Mamaya na. Sige na. Ang landi-landi. Landian. What do you want to eat first? Chocolate, blueberry, cheese, strawberry, or me? Kung di ka pa handa, sa susunod na lang, sa susunod na lang. May ka dyan. Unsa? Ano to? That's the chocolate. The dark chocolate. Is it masarap? Anong masarap? Lasang chocolate. Malamang, chocolate yan. Mix. Sarap. Parang siya lang yung nag-enjoy. Patingin naman. Thanks sa'yo. Sige na. Mahuhulog yung ano. Sarap. Syrup. Kasi gusto mong dinidinaan ka. Sige na. Sarap Iba na. iba na. Sarap. Hindi masyado matamis. I told you so. And then, ito muna, yung parang cherry. Ano to? Cherry. Hindi ko alam kung anong cherva nito. So, sarap. Parang siyang cheesecake. Cheese naman talaga yan. Cheese tart lang. Cake. Kainin mo daw yan. Yung cherry or strawberry? Kasi parang Strawberry. maasim-asim siya eh. So, strawberry. Next one is itong blueberry cheese tart. Hindi siya gaanong matamis, no? Tapos, look guys, may feeling siya sa loob. Filingera. Oo. Kagaya ko, feeling niya. Yan. Sarap. Mas masarap to sa unang natikman ko na dalawa. Yan, yung mas masarap para sa'yo? Okay.
Then, the last one is this original na cheesecake. Original na cheesecake. Cake cheese tart. Wala kang masabi. Wala akong masabi kasi masarap. Masarap talaga lahat. Sarap to. Kung gusto ko na ubusin. Gusto mo na ubusin, busin mo na lang yan kasi meron pa isa. Sarap. Sarapan ka. Wala kang something na ayaw mo. Wala na ibang flavor. Walang, Apat lang. ibang available na flavor. Meron yung isa, meron daw silang matcha, tapos meron silang, Matcha. ayun talaga yung matcha. No? At saka yung parang, parang dark chocolate. Oh, bakit ginawa ganyan-ganyan ka? Wala. Oh. Wala. So, that's it, guys. Sweetisan is available at SM City ECOLAND and SM LANAG. And, yes, that's it. Please subscribe to my channels for more videos. Bye, guys. Kiss, mommy. Lang ya. Bye.